Oo, dapat na price ko yun. Tama na. See my voice. It's Sunday time, and it's a lot of snow last night. It was snowstorm last night. That's why we have a lot. Eh. Guys, kami lang po mag-ina. Wala pang aking tatay kasi nasa work siya ngayon Sunday. Sunday lang naman. Ang mga anak ko is nandun na sila. Hello! Guys, nagpapasalamat kami sa naggawa ng cheese spoon. Kasi may ayos at saka malinis na. Pwede na mag-shake ang mga nananggay. So, lahat lang. So, pinadayag-bad ka ng mga taga-ibang lugar. Kasi po maganda at saka talagang inaayos ang spoon ng pag-shake. So, guys, nandyan lang magkapatid. On the way back home, back up na sila, dito pataas na sila ulit. And then, mag-forward kami at mag-cheese sila doon. Kasi, talagang malawak naman cheese. Ang Emblem Ian. Thank you, Emblem Ian. Thank you. So, yan guys. Yan ang mga anak ko. Salamat po.